Hello guys! Ngayon po ay Biyernes, April 8. Ito nga pala ang kwarto na tinitirhan ko. Nandito ako sa may attic. Nasira itong attic sa bagyong Odette. At yung mga sasakyan na nasa ibaba ay nasisira yun ng bagyo kaya nakatambay na lang dyan. Bago tayo mamamasyal ngayon, shoutout muna sa mga nagko-comment sa ating mga video. Sa mga hindi pa nagsusubscribe sa ating channel, please don't forget to subscribe and click the notification bell. Pupunta tayo ngayon sa Cloud9 bago tayo tutuloy sa magpupungko. Ito ang itsura ng mga nasa malapit sa dagat ng GL. Patuloy pa rin sila sa pag-aayos ng mga nasisira ng bagyo, kaya matindi ngayon ang pangangailangan dito ng mga karpentero at mason. Hindi namin namamalayan na dadaanan na pala namin ang Cloud9. Parang naliligaw yata kami at napunta kami dito sa bagong tulay ng Katangnan. Maganda din ang view dito, buti na lang napadpad kami dito. Tapos bumalik kami sa Cloud9. Ito na ang itsura ng Cloud9 ngayon. Ang dating dinadayo ng mga turista ay sobrang sinira ni Odette. Pati ang tulay papuntang surfing tower ay nasira at lalo na yung surfing tower doon sa gitna ng dagat ay nawasak. Pero sa ngayon ay sinimulan na nilang ginawa ang tulay kaya marami sa mga tao dito ay mga nagtatrabaho sa tulay. Sabi ng mga nagtatrabaho dito, nakakaalis lang daw ni Andy Ajinman galing nagsasurfing. Nanghihinaya ang mga kasamahan namin na hindi namin siya naabutan. Makikita natin dito ang mga bahay paupahan sa mga turista na nasisira. Kunti pa lang ang mga tindahan at karamihan ay hindi pa naaayos. Dati, napakaraming mga tao dito lalo na mga foreigner na mga surfer. Dito dati ay para kang nasa ibang bansa dahil halos puro mga dayuhan ang mga nandito. Ang mga kainan dito ay halos karamihan ay hindi pa nag-ooperate. During pandemic, halos nagsing-uwian na muna ang mga foreigner at lalo na after sa bagyong Odette. At mga 2 weeks pa lang na meron ng mga turistang dumadayo dito. Karamihan sa mga nandito ay mga surfing trainers. Ito ang pangkabuhayan nila at ang pagpaparinta ng mga surfboard. Dito magsasurfing ang mga beginners at ang gagamitin nila ay yung mga malalaking surfboard. Nakakamiss ang lugar nito kaya lang kailangan na namin umalis papuntang magpupungko. Dito sa magpupungko ay masyado ring nasira ni Odette ang lugar. Pero meron ng mga kainan at pwede kang magpapaluto ng mga crabs, shells, lobsters at iba pa. Una mong madatnan dito ay ang napakagandang white beach. Pero kadalasan sa mga karanasan ng mga taga rito sa panahon ng bagyo ay akala nila na mamamatay na sila, mabuti na lang at nakasurvive rin sila. Dito sa magpupungko ay mga 3 weeks pa lang itong binuksan dahil isinara ito sa publiko after sa bagyong Odette. Kahit na palagi natin naririnig sa balita na merong bagyong paparating na ang tamaan ay ang Surigao at ang Siargao, pero ang super typhoon na nangyari katulad ni Odette ay nangyari noon pang 1984 at naulit ito muli sa 2011 na. So mga almost 30 years bago ito nangyari ulit. Hindi lang white beach ang attraction dito sa magpupungko, pati na yung rock pools. Pag mag-low tide na ay makikita mo ang rock pools. Habang high tide pa ay ini-enjoy muna namin ang white beach. Pero nung malapit ng mag-low tide ay dahan-dahan lang pumunta ang mga tao doon sa rock pools. Kaya lang inulan kami. Pero okay lang. Ito yung rock pools. Pag panahon ng full moon ay masyadong mababa ang tubig, kaya itong mga pools na lang ang merong tubig. Pero sa ngayon hindi gaano mababa ang tubig. Ito na ang pinakamababa.
Maganda rin magpa-picture sa alon, pero kung ingat lang palagi, baka kayo matumba sa alon at kayo masugatan at hindi na ninyo ma-enjoy ang bakasyon ninyo. Ito yung malaking bato na nakapatong sa isang flat na bato. Sabi nila ito daw ang dahilan kung bakit ito ay tinatawag na magpupungko. Dahil ang salitang pungko sa Surigao nun, ang ibig sabihin ay nakaupo. Parang ang malaking bato na yan ay nakaupo sa flat na bato. Napakaganda dito, halos hindi pa nila gustong umalis pero kailangan na naming umuwi dahil gagabihin na kami. Kaya goodbye na lang, magpupungko. At syempre, merong mga tindang mga souvenir na naghihintay sa labas. Ito makikita nating swamp, marsh or lake. Hindi ako sure alin sa tatlo ang tamang term. Kayo na lang ang bahalang magko-comment sa comment section. At salamat in advance sa makapagbigay idea. Basta dito daw sa lugar na ito, last 2013 ay meron daw mga maliliit na mga buhaya na pinakawalan dito para dito na sila maninirahan. Pero hanggang ngayon ay wala silang napansin ng mga buhaya dito. Siguro daw na mamatay or sadyang mailap lang sila. Siguro pag malaki na sila tsaka pa sila lumabas. Bago kami bumalik sa JL, ay dumiritso muna kami sa Dapa para makapag-book or makabili ng ticket dahil bukas na ang uwi namin. Madadaanan natin dito ang Pure Gold. At ito ang lugar ng Dapa. Bukas uwi na kami, pero makakauwi kaya kami? Kasi may balita na may paparating daw na bagyo na ang pangalan ay Agaton. Abangan na lang natin bukas. See you again tomorrow!